Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Praise God! Magandang gabi po sa bawat isa po sa atin. Tayo po ay nasa programa ng Tinig ng Pag-asa. Ako po ay si Pastora Vicky de los Reyes ng Jeblo, Mindoro Chapter. So praise God! Tayo po ay binigyan ng pagkakataon ng ating Panginoon para maibahagi ang salita niya sa bawat isa po sa atin upang tayo po ay patuloy na makaranas ng kanya pong kahabagan, ng kanyang pag-ibig, lalo tigit maunawaan po natin ang purpose ng Diyos sa ating mga buhay. So, ang sabi po dito sa Timothy, chapter 1, verse 8 and 9, babasahin po natin. So, sabi dito, kaya huwag kang mahihiyang magpatotoo para sa ating Panginoon, at huwag mo rin akong ikakahiya na isang bilanggong alang-alang sa Kanya, Sa halip, makihati ka sa pagtitiis para sa magandang balita. Umasa ka sa kapangyarihan ng Diyos na nagligtas na tumawag sa atin para sa isang banal na gawain. Ginawa niya ito hindi dahil sa anumang nagawa natin, kundi ayon sa layunin at kagandahang loob sa simula pa. Ito ay ibinigay niya sa atin sa pamagitan ni Kristo Jesus. Praise God! So, tunay nga ang Panginoon ang siyang patuloy na magpala ng kanyang salita na atin pong pagbubulay-bulayan sa gabing ito. So, una po dito, ang Diyos po natin ay sa pasimula pa lamang ay may plano na siya sa atin. Amen po ba? So, ang sabi dito, God has a plan for the life of every individual. Amen po. Hindi lamang po tayo, hindi po yun aksidente lamang na tayo po ay naisilang, at nagkaroon po tayo ng buhay, talagang tinawag tayo ng Lord, nakakilala po tayo sa ating Panginoon. Hindi po ito aksidente, ito po ay plano ng ating Panginoon. Amen po ba? Kasi po, doon pa po sa Jeremiah chapter 1, verse 5, sa simula pa lamang, nalikay na mundong ito, pinili na ho tayo ng ating Panginoon para magiging propeta. Amen po ba? Upang hindi yung propeta na kung nasaan talagang gagamitin tayo ng Panginoon para magiging ambassador tayo. Amen? Ambassador tayo ng heaven. Tayo po ay talagang gagamitin ng ating Panginoon para magiging mouthpiece tayo ng Diyos, para malaman ng tao na may Diyos na nagmamahal sa kanila. Amen po ba? Kaya ang sabi dito, God has a purpose, sabi dito, from the foundation of the world, sabi po dito sa Matthew 25 verse 34, na kung nasaan sabi, He who choose
us in Him before the creation of the world to be holy and blameless in His sight. Kaya po tinawag po tayo ng Panginoon bago pa mo ma-create, before the creation of the world, magiging holy, magiging banal sa harapan ng ating Panginoon. So minsan po masabi po natin ay bakit mga Kristiyano na ay talagang nakita natin ay nagkakasala pa rin, nagkakamali pa rin. Hindi po tayo exempted doon, dahil tayo po ay nasa mundo pa po tayo. Kaya nga ang kailangan lamang po natin, alamin po natin na talagang dapat sa araw-araw nating buhay magpakabanal po tayo. Amen po ba? So ang sabi dito, tayo po ay gagamitin ng Panginoon dahil alam po natin na sa simula pa lamang tayo ay kinreate na ng Panginoon na magiging banal para po sa kanyang banal na gawain. Amen po. So, praise the Lord. Mayroon pong calling ang Lord dito sa mundo. Mayroon pong tatlo. Una po, yung general calling na tayo pa ay slave. Lahat ni Christ. Ang padalwa po, special calling. We are called to be an apostle. Amen po ba? Ang ibig po sabihin ng apostle, we are the ambassador of God. We are sent out. Tayo po ay follower ni Jesus. Ibig sabihin po doon, we are the follower of Jesus. So, tinawag po tayong mga apostles ng ating Panginoon. So, ang patatlo dito, particular calling. Mayroong special na calling ang ating Panginoon. May kanya-kanya pong calling si Lord sa bawat sa atin. Mayroon pong fivefold ministry. Amen po ba? Yung prophets, evangelists, pastors, Bible teacher, at mayroon pang apostle, pero may kanya-kanya pong calling dahil hindi lahat tinawag ng ating Panginoon magiging apostle, magiging evangelist, amen po ba, magiging pastor, pero may special calling ang ating Panginoon para magamit po tayo sa kanyang ministeryo at upang makita na maraming mga tao na tunay na ang Diyos talaga ay buhay sa atin pong mga buhay. Amen po ba? So, ang sabi dito, bakit po tayo tinawag ni God? Bakit tinawag tayo ng ating Panginoon? Unang-una po, because the world is in darkness. Kaya po tinawag po tayo ng ating Panginoon kasi po ang mundo ay pasama ng pasama. Amen po ba? Nakita naman po natin kabi-kabila po ang kasamaan, Kabi-kabila po yung maraming mga nangyayari sa mundong ito. Ngunit ang sabi nga ng ating Panginoon, ang sabi po dito sa 1 John 5 verse 19, sabi dito, we know that we ourselves are children of God, and we also know that the world around us is under the power of the evil one. Amen po. Dahil alam po natin, na talagang ang mundong ito ay nasa ilalim ng sumpa ng karamdaman, ng sakit, ng kahirapan, ng lahat ng mga evil forces. Amen po. Kaya mga wickedness, amen po ba, mga kasamaan. So, praise God, dahil tayo po ay nakakilala sa ating Panginoon, tayo po ay tunay na gagamitin ng ating Panginoon para yung mga tao na yon ay tunay na maalis doon sa sumpa ng kaaway, sa sumpa ng sakit, karamdaman, lalo tigit sa sumpa ng kasalanan. So, tinawag po tayo, hindi lamang po, sabi nga po doon, matagal na po tayong Kristiyano, ngunit po, pag minsan marami pa mga Kristiyano na para wala pakialam, di po ba? Parang kumbaga po, naroon pa rin, nahihiya pa rin sila mag-share ng Word of God. Kaya ang sabi nga po dito, wag ho natin ikakahiya, na ibahagi ang salita ng ating Panginoon sa panahon o di kapanahunan man. Kahit po tayo nasa sasakyan o di kaya po pag minsan po ay kasabay po natin sa tricycle, katabi po natin sa mall, pag minsan may pagkakataon ay binibigay ang Diyos sa iyo na talagang masiran po natin ito. Kaya ang kailangan po natin, na talagang maunawaan, maintindihan ng mga tao na talagang ang kaaway ay patuloy na kumikilos sa mundong ito. So, alam nyo, kailangan po natin talaga na talagang sabi nga, we have to fight the good fight of faith. Amen po. Kaya sa panahon ngayon, di na po pwede ang Kristiyano ay patulog-tulog. Ang Kristiyano ay pahiga-higa na lamang po sa bahay. O kontento na po siya na siya na born again. Kontento na siya po ay talagang nakakilala na sa Lord at maligtas at ang buong pamilya nila. Papaano po natin, makita po tayo po ay nasa heaven, ngunit po ang mga tao, nakita po natin na nagdudurusa po
sa apoy ng impyerno. Ngunit hindi po tayo papayag dahil patuloy po natin aabutin sila sa pamagitan ng pananalangin. Amen po ba? Sa pamagitan ng pananalangin. Kaya alam nyo, no, nung ako po'y nanood ng ng tungkol po doon sa hearing, sa Sugi Bill, no, talagang makita po natin dito na ang kaaway ay gusto talagang agawin ang mga tao para masadlak talaga sa kasalanan at sa kasamaan. Pero salamat po sa Lord dahil marami yung mga tao nakakilala sa Lord, mayroong habag siya sa mga lost, ay talagang nakikipaglaban. Kaya po kung wala man ho tayong hindi man ho tayo tinawag as pastor, mga Bible teacher, may magagawa po tayo. Manalangin po tayo kahit nasa tahanan man ho tayo, kahit 30 minutes, 1 hour, dagdagan ho natin ang ating panalangin sa ating Panginoon. Hindi nawawalan ng kabuluhan yung atin pong paglilingkod sa ating Panginoon. Amen po ba? Hingin po natin kay Lord na, Lord, bigyan mo ako ng apoy sa pananalangin, apoy sa paglilingkod sa iyo. Kaya ang kailangan po natin, magiging matatag lamang po tayo, no? Bagamat po, sabi nga po dito, dahil ho dito marami, sabi nga po dito ay makihati ka sa pagtitiis para sa magandang balita, no? Sabi nga, pag nagsunod tayo sa Lord, nandun marami po tayong maranasan na pagtitiis sa ating mga buhay. Ngunit tandaan po natin, ang pagtitiis na lang po yan ay talagang lalakaran lamang po natin. Amen po ba? At pagkatapos nyo yan, no, ang sabi nga doon, makaranas talaga po tayo na talagang Lord, salamat Panginoon dahil doon sa pagtitiis mo na naranasan ko ito dahil ako ay tagasunod mo, follower mo ako, Panginoon. At katulad po ni Pablo, alam mo si Pablo nagtiis, no? Talagang hirap po ang nararanasan niya na hanggang po siya ay nakulong, no? Yung pagkakulong ng yun, kaya po ang sabi nga niya, wag mong ikahiya, no? Na ibahagi ang salita ng Diyos at wag mo rin akong ikahiya dahil ako'y nasa kulungan. Kaya po, tayo po ay talagang tinuturuan ng ating Panginoon, ano man yung pinagdadaanan natin na mga trial, suffering, persecution man sa pagsunod natin sa Lord, no, ay talagang gawin po natin ito na tunay na pundasyon na tumatag tayo sa ating pananampalataya. Tingnan po natin dahil may ginagawa ang ating Panginoon sa ating pangabuhay kung tayo po ay nagtitiis na sumusunod sa Kanya. Amen po ba? Alam nyo, pag tayo pala ho ay talagang may mataas na pagkatawag ng Lord sa buhay natin, grabe po ang mararanasan po natin na mga trials, na mga pagtitiis. Ngunit salamat sa Lord, no? Tinuturuan na tayo na magiging matatag, magtiwala sa Kanya, manalangin lamang sa Kanya, at alam ko walang magagawa ang kaaway. Amen po. Gagamitin po niya yung kapwa mo, mananampalataya, kapwa mo pastor, para ikaw ay manghihina, manlalamig. Ngunit salamat sa Lord dahil po tayo anak ko ng Diyos, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan man. Amen po ba? So ang padalawa, sabi dito, because our people are hungry and in need. Amen po. Alam nyo, sabi nga po dito, no, sa Matthew 9:36, when he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless, like sheep without shepherd. So, praise the Lord, sabi dito, talagang nung si Jesus, nakita niya yung mga crowds, So, ang sabi dito, nahabag siya, no? Na itong mga taong ito ay talagang hinaharas, no? Parang walang pag-asa, no? Wala akong tumutulong sa kanila. Katulad po sila ng sheep na wala pong shepherd. Amen? Na wala pong ng pastor na nangangalaga po sa kanila. Kaya sa atin pong mga buhay, lagi po natin pinagpipray kay Lord na, Lord, dagdagan mo pa ang mananampalataya, dagdagan mo pa, Panginoon, ang mga missionaries mo, no, na maghahatid ng mabuting balita ng kaligtasan. Alam nyo, nakaranas po ako ng visitation po sa hospital. At alam nyo, nakita po natin doon na talagang hirap po sila sa physical, hirap po sila sa financial. At alam nyo, dahil nga po naranasan nila yung hirap, wala na po silang tanggi. Wala na ang tanggi na hindi nila matanggap ang ating Panginoon. Lahat po na pinagpray po namin doon, talagang tumanggap sa ating Panginoon. Amen po. Pag minsan laging last ang Lord no? Kung wala na talagang source na strength, wala nang source of financial, talagang si Lord na lagi ang huli. So, makita po natin dito na ang mga tao po ngayon ay uhaw,
no? Talagang sabi nga ay gutom at uhaw po sa presensya ng ating Panginoon. Sa atin pong mga Kristiyano, no? Magkaroon po tayo muli ng yung house to house evangelism. Men, magkaroon po tayo, minsan po ako nilid ng Lord na through video, na talagang nagsasalita ka, tapos mag lang ng isang verse, tapos ipagpipray mo, no, kung may karamdaman man, may problema man siya, kaya mo siyang abutin. Amen po, through prayer. So ito po ay isang evangelist, no, nag-evangelize ka rin sa ating mga kapatiran, at itong isang daan na makapaglingkod po tayo sa ating Panginoon kahit po tayo nasa tahanan, nasa bahay lamang po. So ito po yung kailangan po natin, na wag ho natin talagang wag ho tayong manghihina o wag ho tayong tamad-tamad po, kundi ibabahagi po natin ang salita ho ng ating Panginoon, at tingin po natin sa ating Diyos na buhay na bigyan po tayo ng lakas. Amen po, dahil ang pagtawag po sa atin ng Lord ay hindi basta, no? Ang pagtawag ng Panginoon sa atin that we are the ambassador of God. Amen? We are the ambassador of heaven. So kailangan po natin talaga na matuto tayo. Amen po ba? So ang patatlo po dito, no? Sabi po dito, because the time is short, no? Napakaiksi na lamang po ng panahon. Amen po ba? Ang sabi nga po, noon pa po, ang pray po natin ay napakalayo na, matagal pa si Lord dumating. Ngunit hindi po. Sabi nga po, nasa pintuan na ang ating Panginoon. Anytime, darating po siya. No? Sabi nga doon sa Matthew, repent for the kingdom is near. Amen po. For the kingdom is near. Ang kaharian ng Diyos ay malapit na, kaya tayo po ay piniprepared na ng ating Panginoon. Kung tayo po na mga Kristiyano po ay nagdo-double time, ang kaaway po ay triple time. Amen po ba? Ginagamit nga po niya yung sugibil, ginagamit po niya yung ibang ibang mga link, mga tao, no, sa government, no, katulad po ng sa Senado, sa Kongreso, no, mga congressman, mga senador, no, ginagamit din ng kaaway. Kaya po tayo po ay talagang, sabi nga po doon, lagi po tayong maninindigan. Sila po ay talagang gusto po nila na maipos yon pong sugibil na yon, ngunit alam po natin kung ano po ang nasa loob nun. Amen po. Tayo po ay binigyan din ng wisdom ni God, at salamat po sa mga tao na patuloy na nanalangin, 24/7, at nagbaback up ng prayer kung may mga hearing man, may committee hearing man sa Senado, lalo tigit po sa Senate, backupan po natin ang panalangin, si Brother Eddie, no, Senator Senator Joel Villanueva, makasama niya, no, at mahingi natin, no, na talagang nandun yung boldness nila, nandun yung courage nila, ano man yung pangbabasa kanila ng mga social media, ay wag nilang tingnan ito. Ang mahalaga, nagawa nila ang kalooban ng Lord. Kaya pag minsan po may purpose ang ating Panginoon, no, wag ho natin tingnan, ay dinala ako doon dahil ikaw ay manghina. No, dinala ka ng ating Panginoon, may purpose siya sa buhay mo. Amen po ba? Kaya sabi ko nga, bakit ngayon pinapatatag pa rin ako ng Lord, na sabi nga, para kahit na senior ka na, no, ay praise the Lord, nandun pa rin yung kasigasigan, nandun pa rin yung apoy ko na talagang maabot pa rin yung maraming mga tao. Hallelujah, sa pamagitan ng pananalangin. Amen po ba? Kaya po tayo po ay sabi nga na ang panahon ngayon, amen po ba? The time is short. Sabi nga dito sa John 4:36, sabi dito, do you not say 4 months more and then the harvest? I tell you, open your eyes and look at the fields. They are ripe for the harvest. Amen po ba? Sabi nga ay talagang buksan po natin ang ating mga mata, no? Tingnan po natin yung mga fields na kung nasaan ay talagang pwede nang anihin. Ready, no? I-harvest. Ganun din po tayo. Saan man tayo naroon, once na tayo mag-share ng Word of God, talagang tinatanggap po nila. Amen po. Kaya wag na tayo mag-aksaya ng panahon. Ang panahon na kung nasaan minsan marami din ang tinuturo ang Diyos sa atin. Minsan ang church natin, pinapadaan talaga yan sa apoy. Kaya hingi po natin, Lord,
We ask for your fire and glory, Panginoon, no? Yung fire na nagbibigay sa atin talaga na, kumbaga, kinakaliskisan tayo, inaayos tayo, hinuhubog tayo ng ating Panginoon, no? Pag minsan po ay ini-ignore pa rin po natin yung pagtutuwid sa atin. Pag minsan may sinasabi tayo na talagang ito ay dapat sa church maayos, maganda, pero pag minsan alam mo ang kaaway, ang gusto ng kaaway, no? Na talagang sirain, no? Sirain ang church. Pero salamat po sa Lord, pinapakita ito ng Diyos sa atin. Hindi po magtatagumpay ang kaaway. Kaya sabi dito, the time is short. Kaya gusto niya paghati-hatiin ng church, no? Amen po dito sa dito po sa Mindoro, dito sa Calapan, Kaya nakakalungkot pag minsan ako nasaan mga lingkod pa ng Panginoon, pero salamat po sa Lord, ang Diyos ay hindi nagbabago. God does not fail, God does not change ang kanyang panukala sa bawat isa po sa atin. Pag gusto ng Lord, gagamitin ka ng Lord, kasi nga sa sinapupunan pa lamang tayo ng ating ina, pinili na ho tayo ng ating Panginoon. Amen po ba? Ano man po yung hadlang ng kaaway, hadlangan ka man po ng tao, gagawa at gagawa ang Diyos para magamit ka. Amen po? Dahil may anointing ka. Amen po. Dahil may gift ka na ibinigay ang Diyos sa iyo. Na magsalita ka, marami pong napagpala. Pag mag-pray ka, marami pong gumaling. Amen po. Kaya po tayo po, wag ko tayo manghinawa dahil alam po natin, napaka-iksi na po ng panahon ngayon. Praise God. So, ang sabi po dito, sa number 3, sabi to, prove His wisdom. Why does He call us? Because He wants to prove His wisdom. Sabi dito po sa Epeso 3 verse 10 and 11, His intent was that now, through the church, the manifold wisdom of God should be made known to the rulers and authorities in heavenly realms according to the eternal purpose which He accomplished in Christ Jesus our Lord. Amen po. So, praise the Lord. Talagang makita po namin para maunawaan ng mga rulers and authorities na kung nasaan talagang lalo tigit po, nakita mo naman talaga, sabi nga, ang kayamanan, ang karunungan ng tao ay kamangmangan lamang sa harapan ng Diyos. Kaya po, hindi po base po sa marami po tayong hindi po nababase yung ating pong mga title natapos natin, yung ating pong mga Bible school, nakatapos sa Bible school, for without po yung attitude po natin, yung character po natin, wala din po yun. Amen? Ang gusto ng ating Panginoon na nagkasala kay yes, aaminin natin. Pag minsan po nasasaktan po tayo, dahil nga po yun ay pagtutuwid ng ating Panginoon. But praise God, pag bukas ang ating puso, natanggap po natin yun, tayo po ay nagtagumpay laban sa kaaway. Amen po. Kaya salamat po sa Lord dahil He proved His wisdom na ang karunungan ng tao ay kamangmangan lamang sa harapan ng Lord. At ang karunungan na ibinigay niya sa atin, ito po ay nagpapatotoo na tunay na anak po tayo ng Diyos. At ang karunungan na yan ay ginagamit po natin para makapagdala po tayo ng maraming kaluluwa sa banal na paanan ng ating Panginoon. So, I really praise God, dahil nung time na ako po ay nag-work pa, sa government, so nakita ko po doon na kung nasaan na talagang sabi nga, ang karunungan na talagang hindi mo pala pwedeng ipagmamalaki na ikaw ay mataas ang posisyon mo sa government. Amen po ba? So, ang karunungan na yon ay dapat po, wag ho natin, isang tabi po natin ito. Amen? Alam nyo, makita lang po ng Lord na nag-humble po tayo. Sabi nga po doon, tuloy-tuloy po yung promotion ni God. Tuloy-tuloy po yung pagkatawag ng ating Panginoon. Kaya pag minsan po hindi naunawaan ng kapwa nating Kristiyano, hindi po naunawaan ng kapwa po natin mga pastor. Amen po ba? If you have the discerning of spirit, sabihin po natin para sa ikabubuti ng ating ministeryo, sa ikabubuti ng ating church. Pag minsan wag ho tayong matakot na magsalita. Amen po ba? Ganun ho talaga. Tanggap po natin yan. Why? Mayroon po tayong calling ni God Amen po ba? Masaktan man ho, masaktan. So masaktan man tayo, okay lang po yun. Ang mahalaga masabi mo. Amen po.
So praise God, no, sabi nga po doon, dapat ho tayo ay gagamitin ng Panginoon, gagamitin ng Diyos ang ating pong puso, ang ating kamay, ang ating labi, para po mag-glorify ang ating Panginoon. Dahil po, may purpose si God sa ating buhay, tayo po'y tinawag ng ating Panginoon, may purpose siya. Then, sabi nga, ang purpose ng ating Panginoon, para i-share ang Word of God. Amen po ba? To preach the Word of God. Dahil alam po natin na ang mundong ito ay pasama ng pasama. Amen? Dahil marami nang talagang naghahanap, maraming tao na hungry, no? Hungry po talaga at kailangan nila ang kalinga ng ating Panginoon at para ma-prove ang wisdom na ang Panginoon. And then, dahil ang time is short. Hallelujah. So, praise God. Tayo po ay manalangin sa oras na ito. Lumapit po tayo sa ating Panginoon. So, I really praise the Lord sa oras na ito. I feel the presence of the Holy Spirit, the anointing of God. Hallelujah, Lord. Maraming salamat po, Ama, sa oras nito, Lord. Salamat po, Ama, dahil pinili mo kami, Panginoon. Hindi lamang, O Diyos, O God, pinili, kundi piling-pili mo kami, O God. Many are called, but few are chosen, O God. Lord, sino man, Panginoon, O God, ang mayroong mga may kabigatan sa oras nito, Lord. Sino man, Panginoon, mayroong mga sakit karamdaman, Lord. Ipatong yan yung kamay, Panginoon, O God, mula ulong ang talampakay, maranasan nilang yung himala at kagalingan, O God. Lord, sino man, Panginoon, O God, ang mayroon mang kabigatan, alisin mo, tanggalin mo sa pangalan ni Jesus, Lord, in the name of Jesus. At salamat po, Ama. Hayaan mo, Lord, ang mga anak mo, Panginoon, nakikinig. Pagpalain mo, Panginoon, O God, and Lord, give the desire of their heart to Lord God, at mightily gamitin mo ang kanilang mga buhay. Hayaan mo, Ama, ang pag-ibig ng Diyos, ang pagpapala ng Panginoong Jesus, at pakipisan ng iyong Santong Espiritu ay maranasan po namin, O Lord God. And Lord, I pray na ang tinig, Panginoon, O God, ng pag-asa na ito, ang programa na ito, bless mo, Lord. Gamitin mo ito, magiging daan, Panginoon, para marami pang tao na mapagpala, gumaling, Panginoon, magkaroon, O Diyos, O God, ng kalakasan, kalusugan ng kanilang lupang katawan, O God. Lord, bless each one of us, O God. We give you praise, we give you glory, honor, and thanksgiving. In Jesus' name, this we pray. Amen and amen. Hallelujah. Alin lang ang marunilingkod, walang pangumbang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Hanggang dulo, mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kahanan.